Hello and welcome to the summarized rollout of the uh, lessons in uh, web systems vulnerabilities. So, these are the contents of this part one video. Number one, we're going to uh, talk about the lesson one, which is the introduction to web vulnerabilities, the basic terminologies in web vulnerabilities, and the five stages of an attack. Number two is the kinds of web vulnerabilities, wherein when the users provide information, when the information is provided to users and some other cases. And for the lesson 3, we will be going to talk about the good habits of the security conscious developer. So starting with the introduction to web vulnerabilities. Threat is something or any bad thing that can happen to an asset. Kapag sinabi nating asset, It is something that is owned by a person, company, or organization such as money, property, or land. Yun yung asset. Okay? So, but since this is a web vulnerability topic, okay, so we are pertaining assets to any contents that are digital. So, any bad thing that can happen through that asset, dun sa digital contents na sinasabi natin na yun, ito yung tinatawag natin na threats. So, Vulnerability, on the other hand, it is a weakness which allows an attack. Bakit tayo na attack, na hack, it is because there is a weakness or vulnerability dun sa ating system. There are some cases or reasons why your system is vulnerable. Number one, you have a poor design. Number two, you have a configuration errors, improper or unsecure coding. Okay, so kapag ka sinabi natin poor design, it can be um, hindi masyadong napag-isipan, hindi masyadong napagplanuhan yung paggawa ng system, lalong-lalo na sa security measures. Okay, so isa itong case na to, kaya nagkakaroon tayo ng vulnerability sa ating system. Number two is the configuration errors. Akala natin okay na yung mga default settings kapag dating sa configuration ng isang server. Kay usually kasi kapag dito sa configuration errors yung server yung pinag-uusapan natin most likely dun sa ating SAMP configuration and the default settings na ina-apply natin sa ating uh, system or sa ating application can be an attacker's gateway para mapasok yung ating system in this case uh, kailangan nating mag-twitch or magbago ng mga settings or ng configuration ng ating Server. Para maiwasan natin yung mga configuration errors na katulad nito. Number three is the improper or unsecure coding. It is true in most cases na akala natin kapag ka nagbi tayo ng isang system, ang importante lang dito is makapag uh, add tayo or magawa natin yung requirements ng si client. Pero minsan nakakalimutan natin yung security measures which is the most important one. Why? Pupwedeng masabotahe yung buong uh, functionality ng system mo kapag na-penetrate ng isang attacker yan, di ba? So, malalim ang security. And hindi ito basta-basta log in or basta-basta pagpaprovide na lang ng mga security measures. So, kumbaga, dapat dito pinag-iisipan. Okay, so, isinasama dapat siya, pinaplano dapat siya ng mabuti habang binubuo pa lang yung system. So, those are uh, three examples why our system is vulnerable. So, kapag ka sinabi naman natin web application vulnerability, web application or yung website, okay, so alam na natin yung vulnerability, it is a weakness. So, meaning to say, ang web application vulnerability, it is a weakness, kasama na dyan yung poor design, misconfiguration of a server, improper or unsecure coding techniques of a web application or a website. And did you know that most vulnerabilities are exploited through automated means like botnets malware and etc okay so ang web applications po kasi or web applications vulnerability is different from the others okay for example yung desktop application na nagawa mo or yung mobile application offline mobile application so bakit it is a online application web application it is a website okay so you are or hacker may take advantage of this being online, ano, kasi over the different types of network or yung internet na tinatawag natin, ano, po pwede niyang, po pwede siyang makakonekta. There is a possibility na makakonekta siya dun sa system mo since it is online. Okay, so, mas delikado and crucial ang paggawa ng isang online application or web application. I have here an example of Uh, different types ng mga web application vulnerability, which is uh, kindly siguro sa inyo ay obvious na. So, like this one, you have uh, email and then you have a password. This is for login or signing in into an application. So, okay na yan, no? Ang problema is you have a password that is literally visible to others. And when you have this kind of application, Diba? Kita mo yung password niya, uppercase, lowercase, meron siyang digits. Pero kitang-kita mo naman yung password niya upon logging in into the system. Another one is this. For example, the attacker or yung hacker uh, have an access dun sa PHP may admin. Diba? So, punta lang siya dun sa may account table. Let's say, for example, sa account table ito. Diba? So, tignan nyo, no? Kitang-kita. Bold na bold dito yung password hindi mo lang siya naka-encrypt. Okay, in this case, ito yung matatawag din natin na vulnerability. On the other hand, attack, it is an action of exploiting a vulnerabilities in a system. Kapag sinabi natin exploiting, it means make full use uh, and derive benefit from. So, kumbaga, you have a full control, they have control, Uh, full control or control dun sa isang system. Okay, inexploit nila yung isang system. Yun yung tinatawag natin na attack. It is an action of exploiting, okay, exploiting a vulnerabilities in a system. On the other hand, ang gumagawa ng mga attack na yan is yung tinatawag natin na hackers or attackers or yung person who uses their abilities to gain unauthorized access to the system. Okay so there are example or common types of hackers. So, kumbaga ito lang yung most common. Ano, so we have white hat hackers which is sila yung gumagawa ng ethical hacking para makontra nila yung mga ginagawang bad ng mga black hat hackers. Black hat hackers on the other hand is those are attackers that intentionally attacks a specific or a particular system kasi something na meron silang ipinaglalaban or they want to expose something in public or or it can be a personal interest then we have a gray hat hackers wherein uh, unidentified sila dun sa label na pagiging white hat hacker or black hat hacker So, kumbaga, nakuha yung gray hat hackers na yan, uh, yung pangalan na gray hat hackers. Kasi, di ba, pagka pinagsama natin yung white hat, or yung white rather, and then black in literal colors, is makakapag-produce tayo ng gray color. So, the idea is, wala silang label. Minsan, black hat sila. Minsan, white hat sila. So, sila yung tinatawag na gray hat hackers. Apart from these three common types of hackers isa sa mga kilala pang type ng hacker is yung maybe you are familiar with this logo or this one. Sila yung tinatawag nating hacktivist or a group of person who gains authorized access to a computer or files or network. Katulad din ng black hat. But in this type of hacker, they push further a social or political ends. Kung baga, di ba, meron nga tayong aktivista, di ba? So, uh, in digital naman, we have hacktivist. Okay, so yun yung mga anonymous Philippines or the anonymous, ano. So, those hackers, lahat ng hackers na yan, ano, they can do data breach, they can do inject uh, malware, deny of service, okay? they can do also the XSS or yung cross-site scripting, SQL injection, hijack sessions, and others. Okay, so, moving forward to our next Subtopic on this lesson 1 is the five stages of an attack, wherein ipapaliwanag natin kung paano ba ginagawa ng isang typical na hacker yung activity or yung mismong attack. Maybe you're familiar with this uh, series on uh, Netflix, the uh, Money Heist. Okay. So if you're watching this uh, movie, makikita nyo na they plan first before Taking actions. Hindi basa-basa sila pumasok dun sa bank para magnakaw ng pera. Kung mapapansin nyo dun sa story is meron siyang series of plan A and then plan B, plan C. Kumbaga talagang pinag-isipan. Mayahalin tulad natin dito sa movie na ito or sa series na ito, yung five stages of an attack. Wherein number one, they survey and assess first so observing and planning yun yung parang pinaka kinila then another one is information gathering is the first or initial step of an attacker so kapag nakapag-survey na sila nakapag-assess na sila kung ano ba yung mga information ay minabato nung uh, system na to ano ba yung mga information na kinukuha nung system na to ganito pala yung procedure yung step by step procedure nitong system na to ano so they can proceed to the next step wherein they exploit and penetrate the system. So the easiest way for an attacker to get into an application is through the same entrance that legitimate users use. For example, login and registration. Mas madali daw sa kanila na makapasok sa isang system kung gagamitin lang nila yung or kung gagamitin din nila yung same door na pinapasukan ng isang legitimate user. Pero syempre, hindi lahat ng cases. Okay. Uh, sa entrance or sa login lang pumapasok yung mga attackers. Maybe in some other backdoors or something. So, next one is escalate privilege. So, pag sinabi natin escalate, kumbaga mas itinataas natin yung, or mas tinataas nila yung privilege. Why they want to do that? It is because they are looking for administrative rights. Kapag sinabi natin administrative rights, uh, kumbaga admin ka, gusto nilang maging admin sila. Ano So, bakit? Kasi ang admin can have a full control dun sa system. Diba? So, they can manipulate data, to delete data, that is the worst case scenario. Diba? So, the point is, mga hack na din ako, bakit dun sa may user control pa kailangan, ma ko na yung privilege ko, ba diba? So, magawa ko na yung lahat ng pwede kong gawin dun sa isang system. Of course, thinking like this is a unethical or bad. Diba? So, kaya nga natin siya itinuturo is para mas ma-educate kayo na wag gawin yung mga bagay na ganito. So another one is maintain access. They will covering their tracks sa pagpasok or dun sa may pag-access ng system na yon. They create a future access, di ba? So kasi hindi lang naman ginagawa ng one time big time yung uh, isang attack, di ba? So it is a series of an attack. So basically, in somehow or sometime, eh, makita yung ginagawa nila or makita na may nakakapasok na unauthorized uh, access dun sa system. So, dali-dali silang gagawa ng another future access para if in case na ma-terminate or ma-block yung procedure na ginagawa nila currently, their point is to have a backdoors na tinatawag. Diba? So, kung baga parang hindi lang yung main entrance yung kanilang papasukan, meron na silang another way of accessing your system. So, it can be by typing a secret code na inimplant nila or it can be clicking something on this uh, web system on your application makakapag-login na sila, di ba? So, something like that. And the last part or the last stage of this attack is the deny service. Okay, wherein the administrator is not the administrator no more. Meaning to say, When the attackers take in charge of the system. Diba? So, yung dating administrator, yung dating legit administrator is not the administrator no more. Kumaga wala na din siyang access sa sarili niyang system. It is possible na gawin ng isang attacker to, lalong lalo na if this attacker has a really bad intention dun sa iyong system. So, that is the summary of lesson 1 Now moving forward to our next topic or lesson two, which is the kinds of vulnerabilities. These are the three possible scenarios where applications are vulnerable or web applications are vulnerable to attacks. Number one, users provide information Yung user in user go provide the information. Number two is information is provided to the user. and other cases. So, pag-usapan muna natin yung users provide information. So, ang users provide information is na hati sa dalawa. We have a human attacks and automated attacks. So, in human attacks, so meron tayong uh, abuse of storage, sock puppets, defamations, griefers, trolls, and pranksters. So, kapag sinabi natin abuse of storage, those are uh, abusers may simply want free storage space for large quantity of data. So let's say for example dun sa Google Drive. We know that Google Drive has a limit kapag ka ikaw ay isang regular users. Uh, yung iba, they take advantage of it na since madali lang naman gumawa ng Gmail account so para mas marami akong uh, available na free storage na gamitin is gagawa ko ng gagawa ng mga users. So ito example natin ng abuse of storage yung iba naman uh, for example kapag kayo, yung system mo is walang limits uploads yan usually yung iba ng take advantage din yan. Diba? So, kumbaga parang ginagawa nilang cloud storage yung uh, system mo wherein in the part nung may-ari ng system or yung, ikaw yung uh, administrator ng uh, system na nagbabayad ng storage para gamitin din ng mga users mo. Usually kasi kapag uh, nag apply ka ng domain, so meron silang uh, allotted spaces lang din. And then, when you are handling your uh, own server, basically you are actually using a storage na napupuno din. Diba? So, kapag ka hindi mo naiwasan yung mga abuse of uh, storage na katulad ng mga example na binigay ko, pwedeng mag-suffer yung system mo with this kind of attack. Number two is the sock puppets. Sock puppets, it is a online identity used for purposes of deception. They are pretending to be another person, uh, para akalain ng iba maganda yung system mo or something like that usually ginagamit ito sa mga reviews Okay, so kapag uh, yung isang product or isang binibenta online so may mga gumagawa ng mga uh, fake accounts na this is different from trolls ano okay so uh, mamaya i discuss natin si uh, trolls creepers, and uh, pranksters dito kasi sa sock puppets is kumbaga talagang hindi mo aakalain or hindi mo maiisip na Peke pala talaga yung mga nagre-review dun sa isang product or application. So, the next one is defamation. Ayan, so alam na alam natin ang defamation, lalong lalo ngayon. ba diba? So, kapag uh, nakikita natin yan sa uh, social media or naririnig natin yan sa social media. So, posting a damaging things about other people and or organizations. Okay, so, yun yung tinatawag natin na defamation. And lastly, we have a griefers, trolls, and frankers. So, meron silang ano, ano, similarities na ang similarities nila is uh, mag-attack ng iba. But they have differences. So, griefers, they enjoy attacking others. Okay? So, kapag ka sila, hindi nila gusto yan Okay, so, yun yung difference niya kay trolls. Si trolls naman is they enjoy being attacked and attacked by others and then we have a pranksters they destroy a community by forcing intention away from ideas so basically ito yung mga gumagawa ng mga pranks mga trip trip lang nila na manira ng isang community so uh, forcing attention away from the real ideas So, that is the human attacks. On the other hand, we have automated attacks wherein uh, yung mga worms and viruses spam, hindi yung ulam. So, we have automated user input. So, first and foremost, worms and viruses. So, actually, magkaiba uh, and most prominent form of automated attacks and certainly, most notorious itong worms and viruses na to. So, magkaiba itong dalawa na to. Ano? So, worms is a capable of existing by itself. So, kumbaga, parang kaya niyang uh, dumami, kaya nga sa warm eh, di ba? So, kaya niyang magpadami ng uh, sarili lang niya. But the viruses is, um, quote-unquote, piggyback onto an executable files. So, basically, yung, di ba, may Trojan horse nga, di ba, yung akala mo, normal application, di ba, so kapag kakinlik mo yon, it can be uh, infected na yung uh, system mo or yung computer mo. So, most likely, what, what are the cures in this, uh, kind of attack, the worms and viruses? Basically, it is, uh, good for you to have a, uh, antiviruses. The most important, uh, thing, na, you mo dito is, dapat, naga-update kapalagi. Ng antivirus mo para, nalalaman niya yung mga bago, or updated siya sa mga kinds of attacks, na are develop So, the next one is the, uh, spam. Okay, so it is like a sending of unsolicited and oftenly unwelcome message in huge quantities. Yan. So, ito yung kapag nagbubukas ka ng email, meron dun na spam, 'di ba? Yun yung uh, isang uh, security feature ng isang uh, email na fini-filter out na niya yung mga spam kaya hindi na tayo. Kaya kung kasi hindi na tayo ganit, ganun ka-aware sa mga spam uh, messages kasi our email services uh, taking control of this uh, spam para hindi na natin siya mabasa or hindi na natin ma-click. Usually kapag na-click natin 'to, or usually sa mga spam is advertisement, and more likely meron silang iniintroduce na product, or it can be scam na sinasabi nila nanalo ko ng ganito, or something like that, okay? And then the last one is the uh, automated user input, or automate the providing of input supposedly uh, from users in various settings, okay? So... Uh, actually, kaya nga dito na uso or dahil dito, nauso yung tinatawag natin na captcha. Ayan. So, yun yung uh, check natin na I am not a robot o di kaya meron tayong uh, itinatype na random characters and numbers or special characters. And ngayon nga, di ba, may makikita kayo na ikiklik mo yung image na merong building, mountain or something, ano, para masabi mo or mapatunayan mo dun sa isang system upon signing up na ikaw ay hindi autobots or robot. Hindi pala autobots. Ano? Hindi ka robot na automatic na gumagawa or nagsa-sign up sa isang application. Kasi ang ginagawa nito is most likely gumawa ng gumawa ng maraming accounts. ba diba? So, for the purpose of wala lang para makapanira ng isang system. Moving forward to information is provided to user. Kanina kasi, user provide information. Ngayon naman, information is provided to user. So, uh, we have uh, four in the list. Harvesting email addresses, flooding email addresses, screen scrapping, and improper archiving. So, usually kapag sinabi natin na harvesting email addresses. ano? So, kung merong isang company or isang... Uh, Individual, it can be it it is possible na individual na manguha or magharvest ng email di ba so para send niya ng mga advertisement and something like that ano so para uh, yung isang part naman doon is binebenta niya yung, yung mga email addresses natin para kumita in exchange doon sa may email na ibibigay niya doon sa isang individual or organization something like that so once na pagharvest na siya ng mga email addresses The next thing na po pwede niyang gawin is mag-flood ng uh, mga email sa mga email addresses natin. Diba? So mag-send na mag-send ng mga email hanggang sa mapuno yung ating uh, storage and then mablack talaga yung legit na email na hinihintay nating pumasok dun sa ating email. Next, we have uh, screen scraping or yung uh, usually ito ang example nito kapag uh, yung isang provider or let's say, isang system or isang website na nag-offer ng isang uh, video, then uh, you are not able to uh, download that video. So, ang ginagawa ng mga nag-attack dito or gustong ma-download yung video na yun, ano, so, meron tayong tinatawag na screen scrapping. You are using a third-party application or application para mag mo yung video na yon so actually hindi lang sa video no so it can be image or any multi media or any media like audio like as i said music or video so the next one is the uh, improper archiving or you are providing information free that others have had to pay for they could be making outdated information na akala natin or akala nila available pa pero hindi na pala at the present time. They are presenting special prices sa ibang audience na aakalain ng mga audience na yun na may bayad talaga yung ino-offer nila. But the information that they are providing is actually free na hindi pala nila kailangang magbayad. So that is the improper archiving. So the next one is the uh, other cases. So we have a denial of service and the DNS attack. The denial of service is uh, creating so much traffic on a website that legitimately activity would be slowed to a crawl. So, yung attackers, pinagsasuffer niya yung uh, bilis ng isang uh, transaction sa isang website by uh, adding so much traffic. Ano kung baga, di ba, sa literal na traffic, di diba, kapag traffic tayo is na delay yung pagpunta natin from one point to another. So, in this case, yung mga katulad nga nito, ano, legitimate activity na ginagawa ng isang legitimate user is nako-compromise. Yung akala ng user is uh, this is a uh, typical loading lang talaga. Nung pala talagang uh, dahil merong nag infiltrate dun sa may activity nung sinasabi nating users dun sa system, eh si attacker pala yung behind dun sa may slow process or activity ng mga users do sa system na yon. So on the other hand, we have a DNS attack. This is a type of attack that uh, attackers are routing requests for your application to another server. So basically, eto yung uh, yung DNS attack na to, eto yung tinatag natin na domain name uh, system. So, para mas magkaroon kayo ng idea kung paano ba nangyayari itong rerouting request na ito. Ano? So, usually kasi ganito ang nangyayari sa system. So, kapag, o di kaya kapag ka nag, uh, nagbabrowse tayo ng isang website sa isang internet, true internet. So, for example, ikaw ito, and then you're using your computer, and then gusto mong mag-Facebook, for example. So, basically, go, pupunta ka dun sa my Facebook. But, After mong ma-type yung uh, facebook.com, ano, so pupunta siya doon sa may tinatawag natin na web server. And then, si web server naman is tatanungin niya doon sa may DNS server. Okay, so dito na pumapasok yung DNS server. Tatanungin niya kung nasan ba yung facebook.com dito. So basically, si DNS server is magbibigay siya ng IP address. Okay, so magbibigay siya ng IP address dun sa web server na ibabalik ni web server dun sa may Facebook and then iko-convert niya into uh, facebook.com kaya nakikita ngayon ni user yung actual Facebook. So, ganito yung nangyayari kapag ka nagsasearch tayo or nagbabrowse tayo using our internet. But now, pumasok ngayon dito si attacker o yung hacker natin. So, ang gagawin nito is instead na magbibigay siya or ibibigay niya yung request ni web server, ano, for example, uh, 694.63.176.13, hindi yun yung ibibigay niya ngayon kay web server. So, bibigyan niya ngayon ng iba. Magre-reroute siya ng iba. So, basically, ang mangyayari dito, ibang IP address yung bibigay niya, and then, syempre, hindi na yung legit na Facebook yung maglo-load kay user. Okay, so, It can be something else, or it can be a phishing site, or it can be completely a different website. <laughs> okay, so that is the end of lesson two. Moving forward to lesson three 153 million users, 3 million encrypted customer credit card records and login information of undetermined number of user accounts. This is Adobe on October 3, 2013. 137 million user account, 61 million exposed email addresses, username, names, cities of residence, and salted and hashed with bcrypt passwords. This is Canva in May 2019. 145 million users. exposed its entire account list eBay May 2014 along with Yahoo that has a uh, 3 million user accounts noong uh, 2013 to 2014 MySpace Zynga, and other big companies is naka-experience ng tinatawag natin na data breach Our next topic is good habits of security conscious developer. So, uh, pinakita ko sa inyo yung mga big companies na experience ng uh, data breach. Ano, uh, so ngayon pag-uusapan natin kung paano ba ang uh, mga good habits ng isang conscious or security conscious developer. So, para maare kung maare in the future maiwasan natin yung ganito. So, sasabihin nyo siguro Uh, sir, bakit yung mga big company, di ba? So, na-experience na nito. Ba? So, ang lalaki na nung company na yun. Tapos, ano kami, di ba? So, that is not the uh, purpose of this uh, video or nung mga ipinakita kong example sa inyo kanina. Ipinakita ko yon para mas maging aware tayo or magkaroon tayo ng takot na kapag gumagawa tayo ng system, is mas maging mataas yung awareness natin pagdating sa mga security measures. So, number one, ang una natin pag usapan is nothing is 100% secured. So, sabi ko kanina, ano, uh, this is not to discourage or mag-walk away kayo sa security idea kasi nahahack naman pala yung iba, yung mga ibang big companies, bakit need pa ng security, ano. So, and this uh, number one tip na nothing is 100% secure do your best as you can in securing your uh, application and understand na meron talagang person na they will try something na hindi mo pa naiisip. Okay? So, security is a mindset at the end of the day. The second tip is never trust user input. So, akala natin kapag na-hack tayo, uh, hacker lang yung gumagawa. So, but... Uh, to tell you frankly, kung minsan hindi din po talaga uh, hacker yung akala natin nakakahack noong system natin. So, meron tayong tinatawag na unknowing and or ignorant and meron tayong yung tinatawag na actively malicious. Ito yung talagang mga hackers. Ano? So, basically, mas madami pa nga yung uh, unknowingly or ignorant pagdating dun sa may paggamit ng system mo. So, let's say, for example, I have here uh, upload file nakalagay, di ba? Tapos, uh, nag-upload siya or mag upload siya ng file. So, sabi mo kasi dun sa system mo, upload file. So, ang in-upload niya ngayon from movie or from videos, uh, yung movie na 8K resolution, this is probably uh, gig of file, di ba? Tapos, MP4 movie siya, no? So, yung pagiging unknowing or ignorance niya dun sa uh, system mo, is pwedeng yun yung ikasira mo or ikasira noong uh, application. So now, take a look of this, uh, another example. So you have here, uh, basically, a uh, username and then a uh, password. Typical, username and password. But how about this one? This example na nakikita nyo sa screen is, that is an example of SQL injection. Naglagay lang siya ng 105 tapos or 1 is equal to 1 and then there is a possibility na kapag kakinlik niya for example there is a login button in there na kapag kakinlik niya yan is something that can happen in your database this one this is an example of cross site scripting so paano natin maiiwasan yung mga ganito so by simply let's say just uh, limit the file uploads Uh, i-limit mo yung mga file types na po pwede mo lang ipa-upload sa mga users mo. Kasi sabi nga natin ano, never trust the user input. Ano? Sanitize each element. Ano? So, uh, yung mga HTML elements natin na hinahide lang natin. Ano? Eh, paano kapag tinanggal niyo yung hidden dyan, nag-inspect element siya, di ba? So, visible na ulit yung button or something na uh, dangerous na makita ng isang hacker or ma-access ng isang hacker so another one is sanitize user input like MySQL escape string okay so the third tip for today is the defense in depth is the only defense have you ever heard the uh, classic military defensive strategy yan. So, kung mapapansin nyo dito, ano, so I have here an example yan, sa Clash of Clans. So, ano ba ang purpose ng mga bakod-bakod uh, na yan? Or yung mga walls natin na yan, diba? So, ang idea nito is pinapabagal natin yung attacker, tiba Na uh, makapasok dun sa ating town hall. In this example, katulad nitong nasa may picture natin. ba diba? So, kung baga, uh, Meron tayong layer of uh, defenses. And sabi nga natin, ano, having layer defenses is much easier to implement. Mas madali siyang gawin. Ano yung mas maraming layer? And so much harder to defeat than a single strong point. Ayan. So, kumbaga, kung gagawa tayo ng isang uh, security measures or security defense sa ating uh, system, mas maganda yung madami or layered kesa sa single one na akala mo malakas 'di diba? so sabi nga natin mas mahirap i-defeat yung layered defenses it keeps them from reaching anything of value okay so the fourth tip is the uh, simpler is easier to secure 'di diba? the more na mas nagiging complex yung ginagawa mo sa isang system is nagiging complex din yung pagtetest sa kanya. In some way or somehow na kapag ka sobrang complex or hirap ng system na ginagawa mo, mas nahihirapan kang isecure ito. The more na mas marami ang modules, mas nahihirapan kang isipin kung ano ba yung dapat na security na ilagay ko para dito. ba diba? parang mahirap siyang pagkabit-kabitin. Kaya nga, as much as possible, simpler Program, simpler application, simpler is easier to secure. So that is the end of uh, part one of our uh, summarized lessons in uh, web systems vulnerability. And see you on the next lecture video.